Hello po! Ako po ay may ibabahagi sa inyo. Ito po ay ang pagtuturo ng Biblia at ang paksa po na aking tatalakayin ngayon ay patungkol sa Ang Iglesia sa Antioquia Mga gawa, ikabanata 11, talata 19 hanggang 30 ang mga mananampalataya ay nagkahiwa-hiwalay dahil sa pag-uusig na nagsimula noong patayin si Esteban. May nakarating sa Phoenicia, sa Cyprus at sa Antioquia. Saan man sila pakarating, ipinapangaral nila ang salita. Ngunit sa mga Hudyo lamang, Subalit, may kasama silang ilang mga taga at mga taga-Sirin na pagdating sa Antioquia ay nangaral din sa mga Diego. Tungkol sa Panginoong Jesus, nasa kanila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoong Jesus nang mabalitaan ito ng iglesia sa Jerusalem. Isinugo nila sa Antioquia si Bernabe nang dumating si Yaroon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila si Yay. Nagalak at pinagpayuhan silang lahat manatiling tapat sa Panginoon ng buong puso. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at ng pananampalataya sa Diyos. At marami pang tao ang sumampalataya sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo at nang kanyang matagpuan ay isinama niya ito sa Antioquia. Isang taon silang nanatili roon na kasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na kristyano ang mga nagsunod ni Jesus. Nang panahong iyon, dumating sa Antioquia ang ilang propeta mula sa Jerusalem. Tumayo ang isa sa kanila na ang pangalay Agabo at sa kapangyarihan ng Espiritu ay nagbahayag na magkakaroon ng matinding tagutom sa buong daigdig. Nangyari nga iyon noong kapanahunan ni Emperador Claudio, napagpasyahan ng mga mananampalataya na magpadala ng tulong sa mga kapatid na naninirahan sa Judea. Ayon sa kakayanan ng bawat isa, ganoon na ang ginawa nila. Ipinadala nila ang kanilang tulong sa mga namumuno sa iglesia sa pamamagitan ni na Bernabe at Saulo. Okay po, bago ko po tapusin, ang binahagi ko po sa inyo, nais ko pong mag-iwan sa inyo ng mga talata na inyo pong pwedeng buksan muli sa inyong Biblia at pagnilayan mga taga Kilesya, ikabanata sa is, talata 9. Kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Mga Hebreo, ikabanata 13 talata 16 at huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa kapwa sapagkat iyan ang alay na kinalulugdan ng Diyos Ika isa timoteo ikabanata 6 talata 18 Turuan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabuting gawa. Maging bukas palad at matulungin sa kapwa. Mga taga Roma, Ikabanata 12, Talata 13 Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatiran at patuloyin ninyo ang mga taga-ibang lugar. Mga taga Efeso, ikabanata apat, talata 28. Ang magnanakaw ay huwag ng magnakaw. Sa halip, maghanap siya ng marangal na ikabubuhay para makatulong sa mga nangangailangan. Mga gawa, ikabanata tatlo, talata tatlo, nang makita nito si na Pedro at Juan na papasok sa templo, siya'y humingi ng limos. Ikaisa, mga taga-Korinto, ikabanata trese, talata tatlo, at kung ipamigay kuman, ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin. Ngunit wala naman akong pag-ibig. Wala rin akong mapapala. Santiago, Itabanata, Lima, Talata, 16 Kaya nga, ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid.